Sagudayan nga tisura ti pagkasalitaan ni Samuel nga napoluan, duwada, idi biyag ko, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, takas taon ay tinagsak ko, idi takluninen. Sino? Idi akluninen manong nemi ni Lani ti panagayat ko. Mabaling kagad nga rakupen, Lani. Ay. Dak dito. Ala, ni tatang, nagsisiim. Ang tato ko lang, anak ko, arakupan. Na, pag nga, iyo tata, daki nga dita nga nagsisiim. Ay, tapa lang ang bimboy, nagsisiiman kayo. Kapot na ay-ayatan kamit, kung natanak ko, so mabaling mo nga rakupen. Nga bisituan, nga maramara mo na kinipipig na. Gagangin data tagayan ayat tata. Adak dito ka magbibuya ka na kayo. Mabalim mo na gawin barokit ni, labiin. Nagpadpada kayo nga tatrabaho ti anak ko. Huwag na ta. Alas sutsut sa record yung pisina. Nasapsaban ni Lani ka matalasaban ng aglukat. Kanaya ay iman-manage ng pagtagilakon ti prusen. Una, itiyang nga rin tinagamamomi tata. Tana pa nakimatang ini. Sadya, nasirpat ko at napintas ng balasang nyo. So, nga inarim ko. Ha! Dito lang mo lang mong barok at talaga nga chickboy ka. Di tatamat. Ha? Baga saan lang nga nila ng anak ko, tinubyam. Hala, tamutot kasta kata kayo. Ta kayo nga adabasit lang na, tagwapo kayo, sakit mga obisina kayo. Baka dikot siya kapag hindi. Motorsiklo na pa lang tata. Sakto gumatang ti 4 wheels ko. Kito eh. Di natartaraki ka man no, naka-motorsiklo. Nakaro din Lani. Anong pasyensya ka ni tatang na. Gasta talaga ni tatang, bantay sa boot. Lata ko lang. Sabot. Bantay sa boot ko tatang. Pindas sa bantayan kabalasan ko. Nangruna ka talaga nga sa anak, nagtalik data nga klase ti lalaki. Wala ni tatang, di na mabait. Okay lang, kanya. Gusto mo ta? Gusto nga palaboy ka? Gusto, ti araramid na, nagwardyaan na ka. Nagsipod talaga nga, kayat na nga, nasiat ti pagtungpalam. Awan ti pagdanagam nata. Dakam to kinilanit ag-asawa. Dungdungwek to ti anak yun. Manong nemi, ti makdal ka mga roden ket panggapnak na itulnog. Itiri daw, siyempre. Ilukat nan tiri daw, manong nemi ket rumwarak kuman, panggap ko mga bisituen, nagiti bibig. Ngap! Adak, may lang magkita kang gamaro. Goodbye kiss lang kuman, tata. Ha? Alagawid ka. Ito maminsan langin, umikan to di pwesto. Baik itong bigat, Baring maka-eskurak itong sanjay. Ano natin pagbagayaw? Awanan tata, nakon. Ganun, kaya panagmotor mo. Sige, kinagawa na, panaglumo ka niya. I love you so much. Sige ka. Maka-eskurak itong atlanta. Matapay ka na yun na, mabantayan ta anak mo, kunak ama nung nemi. Nanagsakanak siyempre. Tananubya ko ni Lani. Pudno na iti ko na nakita manong naming nga namaamok ni Lani, hindi mo pa iti pagtagilakuan nga pwesto na kadigiti Pusen Foods. Nasilpat ko nga talaga. Wow. Okay na ito ako, nakikuha at nakam ko. Hindi agbayad ako, gabot isot kahera. Ading, mabaling mamot naga mo. Lani, siyak mo ti Samuel. Nagalamano kami. Balingan to kumain kapasyaran niya pala yun. Sila, nakalalis to. Una taga parit. At damang iparit manong, nitatang ko. Nitatang mo amon uminom ti arak? Ay, haan? At nga rin balunak mo ti arak. Tapos kayo magnitatang mo. Naalak ti cellphone number na nagtintinex kami, nagtintinawag kami. Kaya ka nang aday diyang kundaway, kit pitlok magpasyal kang kuwana. Ay, naklunak mo din. Awang kas it ko na nga agreserba.
Agreserba ko nak manong nemi, taadahan akon iti girlfriend. Office mate ko manong nemi. Iso day to ni Fanji. Hindi makadano nak doon balay manong nemi, mimpasabat kanyak ni Nanang. Napdapa na maya. Katawag day niya nga girlfriend mo. Ni Fanji, apit dakit tawagan na. Di ka nakano at makontak. Ay, kita man cellphone ko. Ay, sus. Nalubat matgaya. I-judge ko mga ron. Nabanam nga minayanak. Ano ti bagayo ka ni Vanji nga napana? Ay, baga ka nga kastaonan ti panagsasariming mo ti pagpagwapo. Mga slad na mapamang pasyat. Bagayo deta ka ni Vanji? Kawin. Tanapanam gawin. Yung sapo ya. Tapi magayo nga sila at kasla kahit mapampasyar. Akan kasla matilangan mo kastang mapagkagpasyar. Iti balasang. Di kasla ti bagak. Poonin na nang dadalang na panunot mo nga matiti bagayo. At sa lusudan din Ivan siya kanya na panak. No saan no ti babae nga napang ko pinasyar. Bahala kang dumating ng krason ah. Napanapan naman kami na ya. Kaya napanag nagpasyar di ba? Ay, Samuel. Kung naktupay nga mingkat. Amo ko pagrapitin di kiti babae ti biyak mo barok. Mati da ita. Sapo ay unahin ti maysa. Nang kasapulan ti reserba. Tano agsina kam ti maysa ang ti reserba. Kahit nungorot ba po ka mo isuda nga dua. Ha? Imposible. Ay, apo ay aduk ka kasta barok. At reserba na. Intunong kat napukaw na jeep. Napukaw na isuda nga doon. Ay, balbalagang ka na yan. Mga no, agsagaba kan to, gapu kinayat, gapu man natin aramid mo. Ay, salaing. Matino adda. Iyo po ay reserba na mamangka sa 2 ilog. Hindi may charge ko maroon na yung cellphone ko. Hindi iyon ko nagring adakos. Ala? Di Banji nga talaga. Kaya ka to. Sinumbatan ka na? Sinumbatan. Hello? Nagnapanam! Kuri ka apay matakas at panag-sound mo. Tawag ka. Sa kumatawagan, ang tandad, inadip mo. Banji, naidip pa nalupat. Imposible yung tulok mo nga naglubat na ang cellphone mo. Kapag ito lang i-charge mo. Ito lang ang simbang pet ka. Gapot na napang ka, nag-haramit sa bali. Asino? Guri ka, di ka manigatan, di ka sa nagpungtod mo. Kasano ka nga masumbatan ka, no? Asino? Di ka nagkuntawan ka sa umbat. Awan, di na pang pinasyar. Awan? Ito tako na ni Nanang mo nga, kasla, langam ti ba nagpasyar ti babae? Panang ipapad na lang dahita. At na pinasyar ko ang paisugim saan nga babae. Kasinsin ko ang kasangsangpit na nga nag-abudya abroad. Asino kasinsin mo? Ibagam, anya ti cellphone number na, itid mo kanya, tawag ka kung pepeso. O, paunay ka mo, di ka pala mamati kanyak. Itid ko pala ti cellphone number na kasinsin ko, tatawagam. Itid mo kanya, orayak, isan mo. Sige, bye. Orayak ko, ni, anong itid ko ita? Isusapo ya. Diyos ko. Dito ito saan ko akayat ka ni Fanji. Permi. Pero ka, amok ti pa kaya-ayawan na ito. I've messaged sa Sweetheart, I love you so much. I miss you. Akita tan tumanin intun bigat makita ka. Arakupig ka nga dagos ako. Ambalan ni tinapaw di kiti lips mo. Mapandan to DCR. Tapos maaramid ta nga napaw. Diba sa tanto mapanag-lunch. And then, ewan ka, tanto dinner. Ha? Sa tanto mapaniti hotel, sweetheart, I miss you. Ha? Aramidig to di amin tapno itayok-tayok ka.
nabasa na siguro na nakita ko mata nga na-read na. Timawag man eh. Abigawan mo, ipatulog mo nga number, ha? Jack, amo tinumber na. Imposible. Sweetheart, Rabiin, I miss you. Kita na itong bigay, eh? Kasi na ko nakita yung message ko. Ang malakto ka na pa ito yung lips mo. Sa tanda mo pa nag-lunch, dinner, sa tanda mo pa nag-hotel. Yung hotel mo, na pinaser mo babae. Di siya gayaban. Awang ko nagtangaro din. Siksikalay, di biyag ko. Dakat pa nga rin sa pulik ka. Map na kaking ka nakimimas ka. Nangaroon na kanek. Kanem nga. Ito. Sa ko, kinikinitan na dyan. Amumlata na. Namuna tayo, isurot mo na ka nga ingato na patong mo, di ba? Nang bayat mo kami. Uri no, hamo pensyot kita, mamana ko. Ito, naramidan tumanda bigat na, okay? Good night na. I love you. Awan nga talaga sa balik ang kapinasyar. Awang ko nagmat niya, kandet. Siksik na lang ko nagmat. Mamuak lang ang sa balik ang girlfriend mo, makita, papatayin ka. Ay, nalusutak na rin. Dajalat masapul na. Panangay ayo. Kaya nagpay sumanong name ito opisina. Di madanon ko ito ayan na. Inalakti mo na. Okay. Nantoy, siyal. Alak, may ka na. Sige. Pinanda kami ni siyal. Meta. Gusto na. Ala, awanan ti lipstick ko. Ba't imbaga kang kakasang kaklip lipstick? Ha? Madi eh. Hindi? Napimbinas no ngay lagi apply mo ti ko ha. Dati hang nga lipstick. Eyeliner? Ano eyeliner? Mata ano ay? Baka liner. Ah? Sino nga talaga naman ang drabi? Huwan ko nagnunurin. Minsan pa. Tunrabi huwan. Tunrabi no kayat mo. Wag update ha. Madi mo ta. Adot na skin nga trabaho ni pisina. Laitan. Dagat ni. Manong Nemi, ag-break time kami napanakitisiyan. Dahil ko't numero Manong Nemi, niya Lani. Hello? Ay, hello? Samuel? Umikad to'y? Tunal daw? Tunal daw san? Tunal daw langit. Adaw umat nga rin. Alis tumad na motor. Haka naka-school drabi, baka maka-school kayo ta. Basta mahuwag talaga tanumaya. Sige, bye na. Nakita na gaya Manong naming ang kinasarita. Ko po, nakatagtadong man di. Nakadalagado rin ang bahay. Yung bahay na sinamat, makamay ka. Umay, kagsubilit ka sa'yo. Abay ya. Nasunod kinasarita sa cellphone, ha? Awan. Kinasarita ka, kinitak lang. Sa ako kinudkod to ulok, sa ako imbulsa. Dadya kantat nakita mo. Awan ti kinasarita. Kinitak lang no, dan i-text. So, kinudkod ko ti imat. Ay buok ulok, sa ako imbulsa. Awan kinasarita. Nagkakalulaw ka nakita. Nganda kinasarita. Anak kong banji. Tsak man kahit kasting o galing. At data pa ito pisina. Lulok-luk ko na papatayin ka. Hanggang luk-luk-luk mo nakman. Sige, hanang nga tuloy, date na. Kasta ka mat namin. Dapat na sa bali ni date mo, kas jay. Katid mo, di pa nagim-imong mo. Nagim-imong kat amin. Tsakad garot makadlaw. Buti ito cellphone mo. Tsakayat. Dahil matik ko nga di mo pakibiyangan dito. Dikat kahit mga sawang ang limlimat mo. Sumadang ka. Baliwan ito pagsalitaan dito. Hanggang dito. Manong Nemi masidag ni Lino, office mate ko. Dahil sakit problema yung ni Panchi. At jacket kang kuha na siya. Abay, naatap.
Gaputan dapat talagang at-atapan na. Naimon ka na atap. Basta. Malis tumot nga ewan. Malis ito nga ewan. Maukawa o maakmat. No, ayok nga ayo. Paayok nga. Ngayon talaga at pagkatatapan na. Di ba? Na-storm ka niya kada kurso na adam. Nga aday ti frozen food. Kapag tagilakon frozen food. Uy. Nanubi ako. Ano? Hindi talaga. Kada pagkatatapan na nga talaga. Loko ka duman nga min Samuel. Abi nga pagrapitan. Duwa ka babae. Reserva pare. Reserva. Masaya po lang pilyam ti Maysa. Sabi yung sinan di Maysa. Tapos no, awan ti problema. Sino kadukadak? Kaya, Japan naramanan ni Lani. Di Vanji naramanan ako. Kanayon. Lalo no, paay-ayo. Mansok mo ta. Tapos no, may kat pa nag-atap na. Magusto mo, di pa nang mansok. Kaya mo kasi ugali na. Talagang nadjakayat. Sinak. Kada konsentrata kinilani. Kasi ano naman po ako mo isulangan, diba? Pagpada kayo laki nanang. Posible yung pasamag data para eh. Iso nga pidi ka itan. Sakbay nga mapukaw mo isulangan, diba? Manong nemi, hindi makapangal daw kami yung karigatak manong naming inyalistuhan nga sinakayan ti motorsiklo. Kaya napanak manong nami ti pwesto nga ayan nga. Hindi makita nak manong nami. Opo. Rimanyag dagiti matana. Kung ako nung saan ko umay. Damat gani kakaduam. Adaduang kakaduak. Di, jaklat na makaisko. Apay. Kitanda ba't nga hangkumot nga tatang uno na ng ina. Dito'y na yung makatoy. Dito'y lingin. Dito'y oh. Wow. Handa ka makitan. Oo, nan. Hindi pala rabi nga kahit kumamalan na itilips mo. Lani. Samuel. Ito nabi. Apa itu Rabi? Umay ka balay? Kahit ko nga makapagpapas na, Permi. Ano nga ba nagpapas ako no? Tay, maraming kay ta. Saan nga mabaling kanyak deta? Di mo kayan? Api ko makaramidan tayo. Mabitinak na rin ka eh. Kung saan mo pasamak. Dito'y nga rin. Metsa dito'y. Loko ka. Manailang arakupan na ka. Ginagitay. So, saan mo pa nagpwesto na ito? Kailangan standing position. Ompay amok ka na kita. Isuro ka. Ito namin man dapat trabaho. Ito nanda o may gumatang tagdagbayad eh. Awan ang sistan mo. Awan, tsak lang, di makagam, di ka ha? Tundayop mo, dandog hotel. Yung hotel mo, kahit mo ngayon hotel, huwag ka kanya. Saan nakakasta? Sige yung mga nun. Nagimas na kitipipig mo. Apros naman di marukong. Tsak kahit kasta. Binabastos na ta. Bible bridge sa kada cellphone mo. Ha? Yung tabulsam. Sino ito mo awag? Ni Panji. The office mate ko, ni Lino. Lalaki. Sige na din, danakon, ha? Sige. Maminsan pa. Tunti op mo, ha? Tanto paspasyal. Papanan na nga di kan tumidlo mga loko. Be. Saan di na kibat pata ka rin ang tumababay. Manahin nga naka-eskurak, mano. Sakit ta ulok. Tawag na ito ng babae. Paunay na ito ng babae na yan. Ang nakatawa na. Tibaga kong na panak.
Hello? Apay, nagkapam. Ayan na mo. Ayan mo! Adda imay ko inana dito eh. Imbaon ni boss itay. Ito malpas tayo nga nangal daw. Indardaras ko na tapno makamakam ko ti alaw na rin na. Ano ti, ano imbaon na kaya? Saludsuda kini boss. Saan mo nga saludsudan? Apon, talag mo kanya? Basta saludsuda kini boss. Saludsuda kini boss. Pauna yung tigas to yung babae. Pauna. Kit naman na sinaludsud ng nagpaiso. Tapos taonan mo rin tadumdag iti matana. Napanak kini boss. Sawang kanuwat timboon na kaya. Napanam ka talaga. Amin ka di nga mapanak ka di ba ka? Ano ka mo? Ang mga nudat chicks ka napanam. Paunay ka matin, Banji. Ang kastulat ang Ramida, sinatan. Ano ako na? Nukastoy lang, tigin na kinamadit ugali. Nga awang pa nagtalik mo kanya. O sa din mo napapalak, sa lutsudom mo, sa din mo, anyat na Ramid. Gupdan tayo nga ng tirasyon ta. Kaya, sige, mamati akon. Kasi siya klaag. Yung tsaka ito kasi yung style mo eh. Tsaka ito alamidin to. Basta sana ko sino. Sige. Ikang kati. Chance. Basta di kiti jak kayat nga aramid mo sa mga aramidan. Sige na ito. Basta tinaskayat na rabi. Iti hotel. At pang black ko kayong kuhanan ko na. Nukastat araramid na iba ka kasag. Sina. Santo ang sardingan. Nga roon, saan? Di ba yan? Nabanggam nga roon nag-dinner man na may kalbasan na iti hotel. Nakaar-aram ni Vanji man. Permi. Isupit yung mga idurong di ulok manong naming pababa, nadadakay kaya't na manong naming ito yung nakpanangkaan kan ko ano. Tamimin adu ka no dita. Manong naming. Kahit inton siyakbot na timayat tirik na ibiyat kunton ti paano. Mamintuan tupay lang mat sakbay nga. Agadan kami nga kayat akinayat kit manong naming. No, sex performance ti amin manong naming. Talagang mapnet ti babae kami. 3 hours manong nemi, slawan bandug, osla di ka mabandug. Bagatad reservaming kanin pagpapis. No, i-date ko kami, date nga babae manong nemi, kit talagang numabalin, kit i-extend na, iti oras. Naslaawanin ti sumaron. Siyempre, rumor kam tumat man. Domingo manunemi iso iti panangi-date ko kinilani. Pananta. Huwag na sa hotel. Sige. Lumubong araw din. Taintan. At siyempre, mabangoy pa siya na. Mabalik ka din nga dumagas na din simbaan. Apek simba ka? Sige saan? Pasaray? Sige, nasa ko na. Di makadakas manong. Ang dami dito ni Banji. Hindi nakita na kami kit nakita. Hala? Apay? Umuna ako ni Ruar. Ayan. Mabay ka di pa. Palpasan timisa. Hanin, basta makapagkararaga. Umuna ka no din. Sumarunok ka. Rumwarak manong nemi kunaklano ni nilani ti mang sursurot amang kamkamat kanya kim saan ni Vanji. Hindi masid ganak ginutad na. Dito ta. Hoy, at data dito sa ako ti simbahan. Anak ko. Asino na dyan? Asino na dyan? Nagsinatan.
Samuel, saan? Agsinatan, saan ka na kayat? Pag isumat ko masadag manong nemi ni Lani. Samuel? Ikaw mo kayo? Hoy, babae. Boyfriend ko ni Samuel. Kaopisina ak. Samuel? Kasino ka? Girlfriend nakmat? Duwata? Itibiyag na? Umuna na ako, Samuel. Lani, mabita. Igawid nakmat manong nemi ni Vanji. Ang mabit lang, hanggang mabangking ko anak. Vanji, nalpasan ti amin ka na ta. Isinakan, magsinatan. Ni Lani ti kayat ko, mawatang. Inuwagtak manong nemi sa ako kinamakam ni Lani. Lani, mabit lang. Kahit ko ibagakin ka, sikat kayat ko. Sikat ipatpatik ko. Sige. Sige. Okay. Lumubo na ka na din. Itulod na kon sa dibalay. Manong namin tulod kon sa dibalay na di dapat pa nagpaspasya. Awanin timod ko. Adato kong dibalay. Thank you pang itulod mo kanya. Saan ko na makita pa eh. Jakon kaya't pa nga makita. Di pa nag-rupam, Samuel. Lani, naging moment. Sikat ipatpatik ko. Insina ko ni Vanji. Sikat kayat ko. Ngayon saan kamit na kayat? Lani? Jak kayat tikasken ka. Ti klase na alalaki. Husto ni tatang. Husto ti atap na. At chick boy ka. Lani dang ganak. Agpeso. Ngayon mo ni Vanji nga nanubiyak. Ngayon din na mamuka. Jakon kayat ni Vanji. Kabata sikat pudno kay patpatig ko. Pudno man o pudno. Ngayon sorry. Awa matan di pa nagtalik ko kayo ka. Awanin ti ayat amarik na kayo ka. Tasan nga rumbing ayat tikas kayo ka. Manong ni ure kasanot pa na kay ayok kinilani awanin. Nasa sinupet ipatpatig ko, sumat-samat na mangyat kanya. Ito yan. Nag-awid dito balay manong ngayon. Kung nakala numalim ka nag-awid ka, napaenda ka matan. Saan nga tuloy dyan date ko na nang tapay. Nagranada ka din. Na? Anak, nagrana ko na. Diya simbahan. Kapangkam sa diya ni Lani. Adamot ka diya gayam ni Vanji. So nga nagranada. Kung nagtupay kami kayong kabaro. Kaya napasama kayo. Kaya mismong yung bagak ni Vanji nga saan ko nakakayat. Nga isina ko ni Sona. Tani Lani tipatpatid ko. Kinamakam ko ni Lani. Napag mo yung tulog di balay da. Yung bagak yung kuha ng isot kayat ko. Ngem? Mamati nga siya. Nga isot kayat ko ngem. Di nakanumutin ayatan. Ano? Dito di ko nakain ka. Malagip mo anak. Di ko nakain ka nga. Baka mapukaw mo isuda nga doa. Ano at naramidag na nang. Subliam di ay maysa. Ngimtsak matin kayat ni Vanji. Ni Lani. Hindi nakmatin kayat ni Lani. Tinapukaw mo isuda nga doan. Pagkadwa mat kami tapusom baro. Duwada iti biyag mo. Manong na yung pinatas ko man nga tinawagan ni Lani. Ngayon kan kanselan na. Naging ka, ang tawagak, unattended. Tinawagak ni Lino. Kailan ba rin, nakatawag ka man? Napahit na problema? Diyak pa naka-score ka na dyan may awanan. Sino? Ilani. Agis, mga score ko mga paleta. Ramanak ko mga paleta. Ngimaumat. Napay.
Nagranalagad din sa simbahan, pare. Ano? Naituti ko nakanggakan. Imbaga kingkuha ng isot iba't patag kong insina ko ni Vanji. Ngayon ko na nga saan nakanumutan ka kayat. Kaya dapat lang nakanakayat ka. Tayong pakita nga ro din kinataong. Sinaktam isuna. Malaksid kingkuha na dahil pa sa bali kay muno na. Mamati ka hindi ka nak. Mapukaw mo iso nga duwa. Hambat ah. Ape hambat. Mabaling ko matapasubli ni Vanji. Basublim pa nga ta? Gusto ko rin pa nakitayok-tayok na. Pakit nga saan eh. Langit pa na sa ma. Natawagan. Tinawagan ka pa yeso. Ano yung bagam? Sweetheart. Sweetheart tarupam. Imprangkam kanyak. Nga dahil dyan nga lanit kahit mo. Ape, pagtatakko lang ka. Si Kamet, sweetheart. Awang kami ang ganilani. Kasi kami na talaga katibat patag ko kahit. Di ba kang natin kasi dyan, pagsuot ko lang keng ka. O na. Tapanin? I'm sorry, Samuel. Sana rin pangayatan tikas keng ka. Nakarkaro ka man yung siya. Ibagam nga naimunak. Ibagam nga managipapana. Ibagam nga maditugali. Tapakibiyangam ti sa dinuman pakibiyak sa dinuman panam. Anyaman taramidam. Gagangailangan mata. Nga protektarang ka. Nyata mo kitpudnumat gayam. Dagay ti atap ko kitpud. Santun. Anak. Ang dayten trabi. Tama nito hotel. Di ka mahiliw. Nga may tayog-tayog. Salang siksikat ti lalaki, Samuel. Itilikutan ti amin nga naalamon ti kayat po kanya. Ang dabod nung lalaki nga, mangipatig ti usto kanya. Na saan nga mangalit sa bali ng babae. Gusto iso na. Apeng amin na sika. Saan nga iso. Asin no? Nilino. Halya. Isot tinawagan. Kalpasan ng imbagang sinatan. Tanilanit kahit. Liwliwagan na tipanood ko. Apeng amin ng iso na. Apeng sang siyak. Siyak. Ngano agayatak. Kat mamaminsan lain. Ni Samuel, napanagnagamon, malaksid keng ka, ang dapay sa bali. Saan nga po nung neta, Vanji? Kayat na ka ni Lino? Hindi pa lang kayat na. Kayat na ka oray no. Adun nga lalaki, tinaglabasan. Ngayon may mesang mo pala. Nalaling nga tangim siya. Maamuak to. Mapanagdakak to. Ito na no. Ito na bi. Isus na kadate mo? Siguro kisot na ka rin ang baling asawa. Ni Lino. Nasakit na niya. Nasikit na kami. Sikakin siya. Kalpasan na. Dakamton kinilino. Mabuyboyam to kina sweet me. Mabuyboyam to ti panaglambing me. Vanji. Sige. Kadata pa ubrak. Bye. Napukaw ko nga namin pinsan di kiti duwa. Kat talaga nga nagkarelasyon ng Dalino kini Vanji. Tinaramid ko manong nami nagpahilak the resignation ko. Abay matan Samuel. Sir, I'm sorry nga anda ang oray nga napimbitas kang trabaho.
Ano kasagad mo ting grace? Promosyon? Saan, sir? Ano nga ron? Basta kahit kunti saan, sir. Sumabot sa bali ang trabaho. At sa mga kahit ito, awan, sir. Ngayon talagang kahit kunti resign. Sumabot sa bali. O mabaling ko. Nasa the decision mo. Mabaling ka din kaya. Ipatin ka man natin tapos nung makahire tayo kasukat mo. Kahit kung tinsigyaran nga ag-disappear dito isa. Tapay. Sir, sorry. Nimsang ko may baga. Sa mo maalat separation pay mo, no? Saan ka agtungpal? Amon ti pa nag-resign na masapol nga 15 days before may file mo. Sige, sir. Ipatingga ka rin ang tapos. Masadag ni Lino kanyak manong naimi pare. Nagkayam ta palangwan. Kapisyanan ta. Dati na sigan. Abay, met nga, ag-resign ka. Sika kumatisyak pare. Among terapi, anya terami daw. Sabagay, hanggang sa China. Da kami gini vanji dagikan. Nagtulag kami na ito. Ano yung kitsusawan? Mangibutot kami tibukod mga business. Kalbasan nga makapagkasar kami. Pare, kahit mo ka din nga sigang tumalad bestman, hanin lino. Isungod nga kahit ko nga liglikanin eh. Samok yung bagapay lang sak kapelat bestman mo. Makaungat kan sa amin. Nasa kilot na agam ko. Ngayon tinakpapabasulin pare eh. Hagamat papabasulin ka. Basol kumit. Siyak malataging basol. Saan nga na kayo tinay-kari? Nadigat na kami. Hanga balik ko nak mo. Nagum-umaak dagbaling asawa. Sa umaman nga kahit mo asawa. Ngayon mamam ka di. Ngayon baga ni Vanji nga nalalaingak kami di sika. Imposible. Isuda nga talaga manong name tinagikat. Kalbasan nagtapos man. Nag-resign na pamparak pag-resign ka. Isuda mo tinagikat manong name. Nagrigat nagsabol ti trabaho. Ay nga, di may sarabi manong name. Agrub-rubwatan. Papanam. Kasmay sa nga barunan ang inakagpasya iti balasa. Ano yan to tibaga kini Vanji, no? Inanang mo, tamo na ngawang kaming kit. Nagsawa da kinilino. Ayaw na ya. Nagadawang nga problema, manong name na sa tao nila ni idilokat na tiri daw. Samuel? Siya. Nasa mga napintas di panawin nga isasarag ko di biyak po. Baliwak ti sumrek. Sumrek ka. Tugaw ka. Naman ka imatendar idi? Ti kasar da Vanji? Kanilino? Sana ka napan imatendar. Namom gayam? Napasak ti Facebook. I-upload. Isudamat lagayam. Isudamat gayam. Burak malano. Isuda ka ni Samuel kunak. Imbagawat ka kaya idin. Nasangkon nga eten ni Vanji. Kada di pa nang isinak kang kuha. Nakit nagtuloy di pa nang isinak. So, ang nadanti kong dawan din lino. Nga nangaram kang kuha na. Sudagaan ito kagasat. Adak tata, award, nanda ka, tamakit-kita ka. Bantay sabsubot na to. Hawan ti pagdanagan nyo tata. Tano, manubiyak manen nila ni. Masapol nga, ikasar ko pa yung muna. Sakbay nga daw mapasama. Hawan ti sa bali ang nobya mon. Hawanin tata.
Ngayon, hindi ka adda tata. Hangkon aramidan pa na jibidot ko. Lagsalita ka garod, nga nakabantaya ko yan. Tata, ang pagdanagan nyo. Ras-ras patrek di kinababae ti anak nyo. Gaputa talagang ipatpating ko. I love you, Lani. Samuel, nabatas na matindin inayat. Panagkunak. Kat, alis lang isubli na panagtalik mo kanya. Sino na dyan? Nagsarating kotse? Isang ti balayo? Why? Sino? Pero may matang masyar kanya kanti kotse. Ngaysot kayat mo? Muna siya pandahan. Lani! Ay, Tang! Dan samatin ni Edwin. Uwantang kotse na rin niya. Alis to barok, ta sumublat ni Edwin. Tata, sino kaya kahit mo kata kami? Asang saktik pili. Sino kaya kahit mo kata kami? Amom, nusang kang imay. Baka, padasik man iti kayat. Iti sa bali. Padasik kong iti kayat iti sa bali. Ngayon ka po may ka. Kahit makita ka na kita matam ti kinapun mo. Padasik ang pasublihan ti dating ariknakin ka. Kahit mo asawin, adanam namak. Basta mo ulitin ang tinaramin mo. Promise, ako tuloy ulitin. Sige. Ikangarotin tayo, sangwak mo tin Edwin. Kahit itang ay bagak, na nagsinublanan tayo. Ngayon samping yan ta, basta ay bagak kin Edwin, nagsinublanan tayo. Ngayon santa pa nagsinublanan. Masapang ang suotin ka pa yung naimbag. Ngayon ibagam kingkuhan na, kaya ibagak tapos umumayin. Kung saan namang namnama. Tandanimat gaya man eh. Una. No di kayo may. Sa kanto la umay nun naklon ko nito. Inawanan. Ay, maglaki din. Kakarot eh. Kis karot eh. Dahil taka man eh. Alayin kang barok. Ay, uunta ta. Inakon. Manong name kinitak. Di magbagadang Edwin. Sumublat ka ba rin? Sino ka? Siyak ni Samuel. Hindi naman. Nagsinubayan ng gamin. Kasta? Tapos numapanig na ka. Sige, sumarak ka. Dadakon dito ibalay man ang name tinawagak ni Lani. Hello? Kat, anak ko na ni Edwin. Oh, ano? Siyempre, napaay. I love you. Tsaka kahit mo ulit ang masaktan, Samuel. Sabad Samuel ang siyang kasasay tamitan. Nanaki man. Sana kasigidi. Sikatin ay kari, kaya sikakin siya klani. Iso'y karikin ka. Siksikan tulay ng tibiyag ko. Saan ka mga alate sa bali. Fast forward, manong nami na kami ang paiso kinilani iti naikari tunggal maiso. Inkasar ko manong nami kat siyempre dito'y kun nga nagunod ti salsalmet-metan na nga kinabirahan. Dito'y balay manong nami. Yan ka po, takinid daw na, manong nemi. Nga kam kumasidong ni tatang na kagyan, taulit at damot padwa kapsat ko, kaya di suna kita may mesan ti amana. Iso nga dito kami nga nagnaed, manong nemi, di sidong ni tatang na. Ni tatang na nga bantay sa buot, idi. Nga magayam kamitan. Gabutan muna, manong nemi, nga santo, ang mapasamak asak taktirik na ti anak na. So
ti para awir manong naming kani kita talo nga puko na. Intuloy manong naming ni Lanning and manage ti pagtagilakwan iti frozen food. E dito tayong tuloy kumit ti mga opisina. Wan manong. Adagon daw hindi nagsasabat kami kadalino kani Vanji. Kantuak ti asawak kinagitan na kikinita ka. Kumusta ka? Story. We are happy. Kada giti anak mi. Takay ngay. Takay mat lang ha. We are also happy. Kaya nangasawan manong nemi. Aramid lang nga kasjay. Kata ko na tayo, noan niya tin iplano, isut mapasama. Mayat naman nun saan. Takam kininani, kanagit anak mi, takam tinagindeg, nasiraragsak, manunimi, ang nakasagan ng mga tenda, itinaran niya ka masagbayan, nagitaluan na. Na ito'y nga rod, ti pagkasalita, manong, kanagyaman ng ate, anos mo, kanang ibasa. At sabay kumantad, damat na ibatik nga adal, kan pagsarmingan ti biyag. Kat sa tayo tahante ko mga pagkaduan ti puso tayo. O kaya tayo may salaing awan reserba. Baga, saan nga napukaw, napasublimot layang dyan ay kari. Apareng. Okay, thank you. At kada kita ay nagbuya.